I will be sharing about something that I believe. You know, sino dito ang nasurpresa sa ginawa ng Panginoon for the last weeks? Yung ikaw ay nasurpresa. Yung totoo po, sino po na-empower? Amen. And so, the Lord is launching us right now, okay, to do His work. Kaya lang, baka may mga ilan dito, gusto kong siguraduhin, baka may mga ilan dito na okay, may mga pumipigil pa po sa atin sa galaw ng Panginoon. Okay? And so today, I will be talking about no forgiving yourself. Okay? I believe na baka ito po yung ano no, maglo-launch na po sa atin okay, para tuluyan ang magamit ng Panginoon. Because siguro, no, maybe in the past weeks, the Lord is, you know, prompting you to forgive others, to forgive your parents, forgive the people who have hurt you, and you have, you know, successfully forgiven them. Tama po ba? Baka sumunod ka naman sa Panginoon at nakapagpatawad ka ng kapwa mo. Kaya lang, baka may isang tao na hindi mo pa napapatawad. At yan ay ang iyong sarili. Nilo-launch ka na ng Panginoon, okay, to do greater things. Panahon na, sinasabi ng Lord, para mag-serve ka. Panahon na sinasabi ng Panginoon na maggamit ka. Ito na ang breakthrough mo. May bagong paparating na sa buhay mo. Ngunit, okay, baka may isang aspeto okay, na humihila pa pabalik dahil okay, nakokondem mo ang iyong sarili. Maybe some of you have failed. You have messed up. Nagkalat ka. May nagawa ka. Okay, na hindi mo intention. Mahal mo naman si Lord, alam mo yan. At alam mong alam ng Panginoon na mahal mo ang Diyos. But may nangyari na nadapa ka, na may nagawa ka na hindi mo gusto. Na-tempt ka, tapos you gave in. And you know that you have hurt God. You know that you have hurt your loved ones. And, pinatawad ka na ng Panginoon, pero parang hindi mo pa rin mapatawad ang iyong sarili. So, yan po ang pag-uusapan natin today. And I hope that, you know, the Holy Spirit will do a deep work ngayong pong araw po na ito. Bagama tayo po yung nagmamadali dahil may susunod pang gawain. Amen. Sino dito masaya na? Ang daming gawain. Amen. You know, God wants us to live a guilt-free life. God wants us to live a life kung saan, pag sinabi ng Panginoon na napatawad ka na niya din, napatawad ka na niya at maniwala ka doon. Ang problema po sa atin is kay nagigilty pa rin po tayo at nakokondem po tayo. We feel guilty because we have done something wrong. Nagigilty po, yung word na guilty, sige sabihin nyo nga guilty. Yung word po na guilty, kay babanggitin lamang po natin, uy, guilty ka, no? Yung word na guilty, kay ay tinatapat natin kay sa salitang mali dahil may nagawa tayong mali. O nga pala ha, huwag po tayo sana mabiktima ng false guilt. Kasi hindi po natin pinag-uusapan yung guilt na hindi ka naman dapat mag-guilty. Kasi may mga ganyan, hindi mo naman kasalanan, pero parang feeling mo, kasalanan mo. Hello? Namatay yung kaibigan mo, okay, dahil namatay yung kaibigan mo, at alam mo, na sandali lang, parang hindi ko siya natawagan, alam ko eh, na-depress siya, pero ba't di ko napuntahan? And pinataw mo yung sa sarili mo, yung nangyari dun sa kaibigan mo. So I call that false guilt. Hindi po yan ang pinag-uusapan natin. And I hope, wag mong pahirapan ang sarili mo sa isang bagay na hindi mo naman ginawa. Madami pong ganyan na naabuso sila. And then, binaliktad pa sila. Sabi ng mga nakaabuso sa kanila, ay kaya ka naman naabuso dahil sa'yo rin. And so, ang mentality niya, o nga, o kaya ako naabuso kasi, di ba, kasalanan ko rin. Sandali lang po. Okay? May mga bagay na please wag mo ipatok sa sarili mo. But, okay, yung word na guilty,
nararamdaman ng isang tao kapag nakagawa siya ng mali. Hello? Hello? Sino po nararanasan yan? Okay, yung na, I believe that it is a gift. Kung yung guilt mo ay dadalihin ka sa Panginoon at hindi ilalayo ka sa Panginoon. Kung nakakaramdam ka ng guilt, sa totoo lang mukhang gift yan kasi yung iba hindi nagigilty. Ay, yun naman ang mali. Iba rin yun. No? At talagang ipagtatanggol pa nila ang kanilang mga sarili. Ang dami ko pong nakikita ng mga, alam mo yun, ng mga youth o mga disciples ng Panginoon na talagang hindi umaamin. At sinasabi pa nila na wala naman akong kasalanan. Delikado po yun. Okay? So kung nakaka-feel ka ng guilt, then blessing pa yan. Blessing pa yan. Sabi mo nga sa katabi mo, blessing pa yan. Okay? Pero sana, okay, na tuluyang ma-reach kay nung word na guilt o nung guilt na nararamdaman mo, yung ano niya, yung potential niya kung dadalhin ka niyang pabalik sa Panginoon at hindi ka ilalayo niyan sa Panginoon. The feeling of guilt actually becomes a gift when it draws you back in the presence of God. Ito po ang nakakalungkot at dito po ako magpo-focus. Ang nakakalungkot po is this. Ang dami po nakakaramdam ng guilt na nalayo na siya sa presensya ng Panginoon dahil feeling niya unworthy siya. Dahil feeling niya hindi niya na-deserve ang Panginoon. Dahil feeling niya hindi na siya deserve ng Panginoon. Now, I wanna tell you po, okay, that there are two kinds of guilt. Okay? Okay? Ang tinatawag po na, ng Bible yan na sorrow, actually po, pinag-uusapan po dito, okay, sa text na babasahin po natin, is actually sorrow, di ba, caused by guilt. So, unang-una po, okay, na kind of sorrow na dinidescribe ng Bible is, first, is this, the godly sorrow. Okay? Open and close, nilagyan ko na agad, conviction. Yan yung sorrow, okay, na godly. Yung nakagawa ka ng kasalanan and then naramdaman mo na, ano to? Lord, patawad, papunta ka sa Panginoon. Amen? So, godly sorrow is caused by the word conviction. Okay? Godly sorrow means you are being convicted of the sin that you have done. In 2 Corinthians 7:10, sabi rito, godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death. So my kind of guilt or my kind of sorrow that will bring all of us to repentance. At kapag nag-repent ka, it will lead you to be saved. May kausap po ba ako rito? Godly sorrow says, naku, nakasakit ako ng tao. Ano ba itong nagawa ko? At ko pa yun sinabi? Itong bibig ko talaga, oh, hindi ko mapreno. Ano yan? Lord, sorry. Patawad. Hello? Ayoko nang gawin to ulit. Kailangan kita, Panginoon. Linisin mo yung bibig ko. Yan po yung sorrow na dadalin ka sa kaligtasan. So, ibig sabihin, godly sorrow means conviction. Kasi nga, sabi ko kanina, madaming wala ng conviction. Nga pala, paano nawawala yung conviction ng tao? Si Holy Spirit, ang role niya sa mundong ito is i-convict ang mundo sa kasalanan. Kaya lang, ang problema sa ating mga Kristiyano, alam mo na kinukonvict ka, palagi mong dinidedma. Kaya numinipis, okay, yung iyong discernment, okay, na sandali kinukonvict ako, numinipis yun. Okay, bakit? Kasi kinukonvict ka, pero hindi mo pinapansin. Hanggang sa parang nasa na yung conviction, wala nang conviction.
Ang daming tao wala ng conviction, which is so dangerous. Sa amin po, sa marriage po namin ni Kuya Anthony, by the way, birthday niya po ngayon. Batiin niyo po siya, wag ako, sabihin, pasabi po, happy birthday. Wag po ako, hindi po ako may birthday. Amen. Amen. Sa aming marriage, amen, hindi kami perpekto, pero pambihira, alam mo yung abilidad na, my love, sorry, patawad. Dapat may ganun ka pa eh. Pero kung ang tigas na puso mo, wala akong kasalanan, wala akong kasalanan, delikado po yun. Hello? Ang sarap po na makakita ng leaders, na pastors, na nagsusorry, patawad. Diba? Mag-asawa kayo, ay wala mo akong kasalanan, hindi, oo, oh, patawad, patawad. May conviction pa, mahirap po pag wala ng conviction. So, this is a good and helpful kay sorrow, kay that will bring you on the right path. Ayoko na. Patawarin mo ako, Panginoon. Gusto ko nang lumaya. So, yung conviction, once na, in, alam mo yun na, okay, nagpadala ka doon, it will draw you to God. Pero, ganito po, there's another sorrow that leads people to death. And that is called the worldly sorrow. Or ang tinatawag po nating condemnation. So ito na po yung delikado. Number two, kind of sorrow kay ay yung worldly sorrow. Yung nagkaroon, di ba nagkasalang ka, nagkamali ka, tapos kinundem mo yung sarili mo. Okay? Be careful with this kind of sorrow. Kasi po si Lord, hindi po siya nagko-condemn. Siya po ay nagko-convict. Hello? And ang condemnation po actually ay playground ni Satan. Kapag nakakita na siya ng isang tao na nagkamali, okay yun eh, na mag-guilty. Pero pambihira, yung guilt, dinala na siya na parang hindi ko na deserve to. Hindi na ako ate ng church. Hindi ako deserve na ng asawa ko. Hindi na ako babalik. Wala akong kwentang tao. Maniwala ko sa akin, pinaglalaroan ka na ng demonyo. Because as far as we are concerned, this is what the gospel is all about. And the gospel is all about Romans 5:8. And what is that? Amen. Diba? But God demonstrate His own love for us in this while we were still sinners. Christ died for us. Now, hindi po ako nandito para gawing shallow yung nagawa niyong kasalanan. Hindi po yan ang minimin ko. Kaya hindi ko ginagawang shallow yung nagawa ninyong kasalanan. Pero kung nakakalimutan ninyo, okay, na pwede ka pa rin patawarin ng Panginoon at hindi ka tinutuldo ka ng Panginoon, then nandito po ako para i-remind na sandali lang, bakit mo tinutuldo ka ng sarili mo? Pinatawad ka na ng Panginoon, tapos hindi mo mapatawad ang sarili mo? That kind of sorrow is not cute. Hindi cute. That will lead you to death. Ilan dito yung hindi na makabango, na depressed na. Kinakatok na siya sa kwarto niya. Ang dami nang dumalaw sa kanya. Hindi siya lumalabas. Ang sinasabi, hindi. Masama ako tao. Masama akong tao. Kapatid! Anong ginagawa mo? Namatay. Ang Panginoong Jesucristo, hindi lang nung tinanggap mo siya. Okay? Hindi lang yan para sa mga unbelievers. Pero sa atin na nagkasala. Pwede natin i-avail yung gift ng salvation. Na makikita natin na sandali, ang Panginoon pala talaga ay nagpapatawad. Sige, palakpakan po natin ang Diyos. Naalala ko po si Peter. Si Peter po, okay, do you all know Peter? Si Peter po ay disipulo ni Kristo who sincerely loves God. I can say that he sincerely loves God so much. He loves the Lord. He really mean it.
when he said, Lord, I am willing. Sasama ako sa iyo even sa kamatayan. Totoo yun. Totoo po na naramdaman ni Peter yun. At sincere po siya noon. Kaya lang, nagkamali siya. At nadapa siya. And he failed miserably. Pero totoong mahal niya ang Panginoon. Tingnan po natin in Luke 22, verse 31. Simon, Simon, Satan has asked to sift all of you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. But he replied, Lord, I am ready to go with you to prison and to death. Kaya ito, minimin niya po ito. Hindi po ito yung kasinungalingan, eh bakit naman niya dininay eventually. No, no, no. Totoo po ito. That he is willing, okay? He is so ready, like you, like me. He is so willing to go with Jesus, even to prison. Nasama siya, totoo yun. Even to death. Pero si Jesus, na alam naman ang mga mangyayari. Hindi lang naman ang alam ni Jesus yung pinagkanulo siya. Alam din ni Jesus yung gagawin ni Peter na mamamatay si Peter para sa kanya. Alam niya naman lahat yun eh. Hello? Pero winarning nga ni Jesus, sabi ni Jesus sa kanya, O Peter, gusto ko sabihin sa'yo, okay, before the rooster crows today, you will deny me 3 times that you know me. Okay? So ibig sabihin, grabe, itong totoong tao na mahal niya ang Panginoon na dapa. Hello? Again, hindi ko po sinasabi na, okay, may lisensya ka na ipagkanulo si Christ. Hindi ko po sinasabi yan. Hello? Hello? Pero sinasabi ko, kung nadapa ka man, sandali kapatid, bangon! Luke 22:54, then seizing him, they led him away, at nangyari nga, and took him into the house of the high priest, nung inaresto na si Christ, and Peter followed at a distance, and when some there had kindled a fire in the middle of the courtyard and had sat down together, Peter sat down with them, a servant girl saw him seated there in the firelight. She looked closely at him and said, this man was with him, but he denied it out. Woman, I don't know him, he said. A little later, someone else saw him and said, you also are one of them. Sabi niya, nung una baka pagpabulong pa ito, medyo malakas na eh. Man, I am not. Peter replied. Sabi kasi may exclamation point. Susumigaw. Man, I am not. Swear, I am not. Hindi niya ako kasama. Hindi niya ako disipulo. I'm not with Jesus. And verse 59, about an hour later, another ascertained. Certainly, this fellow was with him, for he is a Galilean. Peter replied, man, I don't know what you're talking about. Ay, pambihira. Sincere niya mahal ang Panginoon, pero nagkasala siya. Sincere niya mahal ang Panginoon, pero nadapa siya. Sincere niya mahal ang Panginoon, pero nakagawa siya ng isang bagay na pagsisisihan niya. Sa tingin mo, pinangarap niyang gawin niya, hindi niya pinangarap. Pero nagawa niya. And just as he was speaking, ayun na, tumilaok na ang manok. And so the Lord turned and looked straight at Peter. Ito, pinakamasakit. Yung nakita niya na nakita siya ng Panginoong Hesukristo. Then Peter remembered the word the Lord had spoken to him. Before the rooster crows today, you will disown me 3 times. And he went outside, ito na, and wept bitterly. Hindi pa natin alam kung godly sorrow ito ha, o worldly sorrow, pero grabe yung guilt. And grabe yung shame. And I believe grabe yung condemnation. And he wept bitterly. Hindi niya mapaniwalaan yung sarili niya na nagawa niya yung isang bagay na yun na nakakahiya. May mga bagay ka man nakakahiyang ginawa? Nakakahiya! Tapos alam mo, alam ng Panginoon. Alam mo na nakita ng Panginoon. Pero mang di nakikita ang Diyos. In the middle of his best intention,
He did something that he would regret for the rest of his life, hurting the one he loves. Hello? Ganyan tayo eh. Promise, mamahalin kita pala. Promise, ang daming ganyan eh. Tama po ba? Susuportahan kita. Andito ko para sa'yo. Pero nag-fail. Hello? That's why he wept bitterly. At hindi natin alam kung anong tumatakbo sa isip niya. Pwede niyang iniisip. Ang ginawa mo? Hanggang sa, ayan na. Grabe na. Grabe na yung condemnation. Grabe na yung shame. Grabe na yung guilt. To the point na I believe meron na siyang inner monologue na hindi na ako mamahal ng Panginoon. Amen? Be careful. Because shame is the devil's playground. What is shame? Shame is the intensely painful feeling or experience of believing that we are flawed and therefore unworthy of love and belonging. Something we've experienced, done, or failed to do make us unworthy of connection. Dahil sa nagawa mo, feeling mo, hindi ka na worthy. Mahalin, hindi ka na worthy. Amen. Sa pag-ibig ng Diyos, hindi ka na worthy na makakonek sa tao. Hindi ka na worthy maging kaibigan. Hello? Yung guilt, okay pa eh. Kasi ang sasabihin ng guilt is, masama ka. Pero yung condemnation or shame, iba na eh, personally niya eh. Kapag shame na, eto na, di ba nakagawa ka na masama? Guilt says, nakagawa ako na masama pala. Sorry. Okay, okay pa yun, nakagawa ako ng masama. Pero yung shame, personally ka na, masama ako. Kaya ingat po tayo, nagkamali asawa mo, sabi mo, masama kang tao. Hindi, nakagawa ka na masama. Yung mga anak ninyo, ikaw talaga. Masama kang tao, sandali, hindi siya masamang tao, nakagawa lang siya ng masama. Ingat tayo sa ganun. Yung life group leader nyo, nagkamali sa inyo, wala na, kinundem mo na. Wala kang kwentang tao, hindi, nakagawa lang siya ng walang kwenta. Pero hindi siya walang kwenta. So, yan ang gagawin ng condemnation. Yung sasabihin kang wala kang kwenta, masama ka, wala ka ng kinabukasan. Nakagawa lang siya ng isang bagay na pwedeng makasira sa kinabukasan niya, pero hindi yung wala siyang kinabukasan. So, ang gagawin ng demonyo is this. Ayan na, paglalaroan na niya yung isip mo at ililink niya yung nagawa mo sa identity mo. Peter, wala ka talagang kwenta. Hindi ka na magagamit ng Diyos muli. Pasayaw-sayaw ka pa dyan. Wala kang karapatang sumayaw dahil wala kang kwentang tao. Wala kang karapatang kumanta dahil masama ka. You will never have a great ministry ever again. You will never have a great marriage or a legacy that you're talking about, you will never ever have a great legacy again. Ingat po tayo. Sabi mo ka sa katabi mo, ingat tayo. Kasi baka nagbubuhos ang Panginoon, na ang Panginoon ng kapatawaran, ikaw na kayo ka pa rin, at sinasabi mo, Lord, wala akong kwentang tao. Wala akong kwentang tao. Hello? Wala ka ng kredibilidad. Dapat mahiya ka sa sarili mo. Nakakatakot ang mga salita na galing sa impyerno. Hello? And the devil wants to use that shame to drive you away from God. At yan ang tinatawag nga natin, godly sorrow. Yung nalayo ka na sa Panginoon. Hello? Hindi po ito maluwag na message. Okay? Na parang, uy, okay lang magkasala tayo. Halika na, let's go. Go wild and crazy. O, tinan mo, ang ganda-ganda ng word kanina. Tara na, magwala na tayo. Hindi ko po sinasabi magwala tayo. Pero sinasabi ko, hello, ayoko mag-preach dito na nagkukunwari ako, na nasa isip ko na lahat ng tao dito sa lugar na to ay hindi nagkasala. Na lahat ng tao sa lugar na ito ay perpekto at hindi na kailangan ng grace ng Panginoong kapatid. Gusto ng Panginoon, maranasan mo yung grace ng Diyos.
Because this is what the gospel is all about. Hello? At ito ang sinasabi ng Panginoon, Hebrews 4:16. Let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace in the time of need. Sinasabi ni Lord, Peter, ano tingin mo mababaw pagmamahal ko sa'yo na kaya mo, na malalapitan mo lang ako dahil perfect ka? Na malalapitan mo lang ako dahil very good ka? Huwag nyo lang ako lapitan sa best days nyo. Lapitan nyo rin ako even on your worst days. When I need mercy and grace, actually, that's where we don't come to the Lord. Right? Diba? Ang lakas sa loob na pumunta sa church. Bakit? Kasi alam mo, very good ka. Pero kapag kailangan mo ng grace at mercy, hirap na hirap kang pumunta ng church. Natotoo lang. Natotoo lang. Pero sabi ng Panginoon, amen, come boldly to the throne of grace. Boldly, hindi ibig sabihin na magmamayabang ka kasi ang daming mayabang. Ay Lord. Oh, ano Lord? Oh, ano, pastor? Ano, life group leader? Yabang. Yabang. Pag sinabi mong boldly, alam mo, sino rito ang may mga anak? Pag nagkasala ang mga anak nyo, sino po rito pinatapon na yung anak nyo sa ampunan? Nakapagsinungaling lang na isang beses pinatapon nyo na tinakwil ninyo. Wala pong magtatakwil sa kanilang anak. Sana po maging mabuti tayong anak, pero may mga instances na giging masama tayong anak, pero tayo po ay anak pa rin ng ating mga magulang, anak pa rin natin ng ating mga anak. Tama po ba? Pag sinabi mong boldly, kay ibig sabihin, sandali lang, mahal ako ng Diyos. And I can obtain mercy and grace in the time of need. When you say boldly, boldly says, my grace is greater than my mistake. God's love is greater than my flaws. And oo, grabe naman yung ginawa ni Peter, pero mas grabe rin ang pag-ibig ng Diyos sa kanya. Oo, grabe, ang lupit naman, Peter. Grabe naman, Peter, anong ginawa mo? Yes, pero alam din ng Panginoon na malupit ang future niya to the point na sa preaching niya, mabubirth ang simbahan at mamamatay siya para sa ating Panginoong Hesus Kristo. Hindi nga niya tatapatan eh. Sabi niya, ayokong tapatan. Kung paano pinako ang aking Panginoon, baliktarin niyo ako. And he, you know, siya po ay namatay upside down. Kita po ni Lord John. Kaya kung sa tingin mo, nakikita lang yung kasalanan mo ngayon, nakikita niya yung future mo. Kaya kung feeling mo si Lord, bakitid ang utak, baka ikaw ang makitid. Si Lord, kitang-kita niya kung sino ka. At alam niya, deep in your heart, you're ashamed and sorry. Alam niya lahat ng intention. And you can come boldly to Him and pwedeng, wow, di ako tinuldukan. Pwede ako mag-umpisa muli. Kapatid, sayang ang buhay mo kung tatapusin mo lang dahil sa isang pagkakamali. Si Peter po, he was condemned. He condemned himself, his heart condemned him. Traidor ako, denier ako, sinungaling ako. But I want to tell you, God knows all things. Hindi lang nakikita ng Panginoon yung ginawa ni Peter, pero nakikita ng Panginoon ay beyond that. Hello? Alam niya na mahal mo siya ng totoo. Alam niya. Hello? And alam niya na nahihirapan ka magbago. Alam niya lahat. Alam niya na gusto mo magbago pero hindi mo magawa. Nasa Diyos ang awa. Alam niya lahat yun. Hello? In a moment of weakness, I want to tell, that's not who you are and that's not who you are about. Grace says you can start again. Grace says you can come boldly
in the throne of mercy and grace and can avail the forgiveness of God. Yung tao lang ang baka pwedeng patawan ka na ng lifetime na sentensya. Kaya magalala, hindi naman sila Diyos eh. Papatunayan din ng Panginoon na mali sila. So Lord ang bahala magtanggol. Kung nakatingin pa rin sila sa iyo na parang, tinan, magkakamali yan. Huwag kayong mag-alala. So mandal kayo sa Panginoon, maniwala kayo sa Panginoon, si Lord ang magtatanggol sa inyo, ipapahiya sila ni Lord. Amen. Mapapahiya sila sa ganda ng buhay kay nagagawin ng Diyos sa iyo. Hello? Sinasabi ng puso mo, masama kang tao. Sinasabi ng mga tao na ibang tao, masama kang tao. I want to tell you, God still loves you. And so what happened? In John 21:3, meron po ba tayong verse? So in John 21:3, when they had finished eating, okay, right, John 21:3, alright, open your Bibles, John 21:3, and sabi dyan, okay, and sabi ni Peter, right, can we flash? Okay, John 21:3, sabi ni Peter, tara, mangisda na lang ulit tayo. Okay, I failed miserably, sabi niya, mangisda na lang tayo. At sabi sa text, ang daming sumama sa kanya. Alam niyo po, pag nakakagawa tayong mali, yan po tendency natin, balik na lang ako sa dati kong buhay. Babalik na lang ako sa dati. One of the major reasons why people backslide is because of condemnation. Balik na lang ako sa dati. Nga pala, kung babalik ka sa dati, may sasama po sa'yo. Hindi ko alam kung magulang mo, mga anak mo, basta may sasama sa'yo. Kaya ingat po tayo. Delikado po ang condemnation. Hello? Huwag kang bumalik lang sana sa dati mong buhay dahil lang sa condemnation kung alam mo lang future mo, kapatid. You just don't know who you are. Kaya alam mo, yung mga tao bumalik. Okay? Sa dati nilang buhay, mangingisda na lang ako. Grabe ang thoughts ni Peter sa kanyang isipan. Balik na lang ako. I will go back fishing. Many followed him. Ang alam po natin, isang araw, nung sila'y bumalik na, kasamang ilang mga disipulo din ng Panginoon, wala po silang nahuling isda. And then, may hindi sila kilala na sumigaw, sige, ibabaan niyo ulit yung nets. At may mahuhuli kayo. Sino ba to? Eh, kanina pa nga kami nangingisda. Wala talaga kami nahuhuli. Ibalik. Sige na, ibabaan niyo ulit yung nets. And so, to make the long story short, binaba nila yung nets. Sobrang dami nilang nahuli. At nakita nila sandali, that's our Lord! Si Jesus Christ yun! O, para pinapakita ni Jesus na sige, bumalik kayo sa dati, wala kayong future dyan. Kasi kung wala kayong huli, di wala ako ang nagkukos para magkahuli kayo. And dito na, pagkatapos yung scenario na yun, pambihira, si Peter nararamdaman ang pag-ibig ng Diyos. Grabe. As in, grabe. Sige nga, lutuan niyo ako. Ala, ganyan si Jesus eh. Siguro akala ni Peter, andito to para i-condemn ako. Kaya ikaw ah, yung kamatayan ko ah. Hirap na ako. Dininay mo pa ako. Nakakainis ka talaga. Nararamdaman na ni Peter yung pag-ibig ng Diyos. Sige, ano ba mga nahuli niyo? Sige, lutuin natin. Fresh lapu-lapu. Sisarap, di ba? Di ba? Dalagang bukid. Wala po akong pinopromote. Happy birthday. Amen. And so, in John 21:4-6, ayan na. Winan on one na siya ni Lord. Hello? John 21:4-6. Amen. Okay? Nung ang dami na nalang huli. Okay? Ay, hindi po. Okay, yung John 21:4-6, yan po yung scenario ng kwento ko. Okay, sulat nyo lang. Mamaya hindi po na-flash sa screen. And so, in John 21:15, ayan na, winan on one na siya ng Panginoon. When they had finished eating, amen, nakahuli sila, daming huli, then alika, lutuan niyo ako. Katapos nila kumain, tinawag na siya ng Panginoon. Peter, halika rito. Siguro sabi ni Peter, naku, papaalala lang nito sa akin yung nagawa ko. Kaya talagang, I'm out. I'm evicted sa bahay ni Kuya.
Hindi na ako makakabalik. Ito na, talagang sa lahat ng mga disciples, ako talaga tatawag, ako talaga iwa one-on-one na. When I had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me? Yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, then feed my lambs. Grabe, ang ina-expect po ni Peter is, Simon, hindi ako makapaniwala na nagawa mo yung nagawa mo. Sabi mo, willing ka sumama sa akin sa kamatayan, even sa prison, pero ano nagawa mo? Hindi po yun ang narinig ni Peter. Sabi ni Jesus sa akin, mahal mo ba ako? Then gusto ko itang i-launch for something great. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Okay. Okay, kung mahal mo talaga ako, bibigyan kita ng purpose larger than your life or larger than life. Grabe, no? Hello? Yung isa tao nagkamali, pagkakatiwalaan ng Diyos. Maraming pag-ibig yun. Pero may kunang nga nagkamali, ikaw pa pagkakatiwalaan ng Panginoon. Amen. Para pakain na kanyang mga tupa at ang kanyang mga, di ba, ang kanyang mga, ang mga ipapanganak sa kanyang kaharian. Jesus said, take care of my sheep. The third time, he said to him, Simon, son of John, do you really love me? And sabi rito, Peter was hurt because Jesus asked him the third time, sabi ko na nga ba, hindi mo na ako mapaniwalaan. Do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, feed my sheep. Hello? Lord, alam mo lahat. Alam ni Peter, Lord, alam mo. Alam ko nagkasala ako, pero alam kong alam mo na nasa-search mo yung heart ko na sincere ako about you. Na totoong mahal kita. Alam ko nagkamali ako. Hindi ko sinasadya. Nagulat rin ako sa tendency ko. Akala ko hindi ko magagawa. Pero Lord, totoo, mahal kita. You know all things. Hello? Hello? At ang sinasabi ni Lord, kaya nga eh, I know all things. That's why I'm not throwing you away, but launching you for greater things. Buti na tumbok mo, Peter, that I know all things. Kasi sa kabila na nagawa mo, alam ko. And I'm seeing beyond what everybody is seeing. I am seeing you launch the church. And I'm seeing you die for me. Alam ko na hindi mo na ako ipagkakanulo muli. Alam ko. That's why I am forgiving you. Go and do what I created you to do. Mga kapatid, tingin mabuti sa akin. Hindi ko alam kung ano yung nagawa mo. Pero tama na. Mahal ka ng Diyos. Pinapatawad ka niya. At ilo-launch niya ang isang ministry through you na makakapagpabago ng madaming tao. Minsan, kay kung saan ka nadapa, yun ang gagamitin ng Panginoon para madami kang matulungan tao. Hello? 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 At nakakatuwa, si Peter, hindi niya sinabing, Lord, hindi ko marireceive yung grace mo. Hindi ko talaga mapatawad yung sarili ko eh. Hindi ko talaga deserve yung pag-ibig mo. Lalo pa ako, mag-aalaga ng tupa mo, wag na lang, Lord. Siguro enough yung grace mo sa iba, pero mukhang sa akin, hindi, grabe, ginawa ko sa'yo, Lord. Buti na lang hindi ginawa ni Peter yon. And he did not allow for shame to live, okay, in his life for the rest of his life. Kasi naalala ko po si Judas po na nagbetray sa kanya for what? How many? 30 pieces of silver. Instead of magkaroon siya ng godly sorrow, he had a worldly sorrow. And so, ano pong ginawa niya? Nagbigti siya. Pwede mo siyang humingi ng tawad sa Panginoon. Eh? Pero sabi niya, wala akong kwentang tao.
Pinagkaanulo ko ang Panginoon. Wala na. Tinatapos ko na yung buhay ko. Goodbye! Sandali, sanay mo, ganyan si Lord, napapatawang kanya, tutuldukan kanya. Mag-sorry ka sa Panginoon, you can start again. Nakakita tayo ng dalawang tao, amen, na what? Pumunta sa path ng death. Condemnation, si Judas. Pero si Peter, buti lang, sabi niya, yes, Lord, thank you for your forgiveness. I'm accepting the call. Hello? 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 Hindi ko alam what you are holding. Hindi ko alam kung anong mga nagawa mo. Maybe you have repented. Pinatawad mo na ang sarili mo. Pero pinatawad ka na ng Panginoon, pero di mo mapatawad ng sarili mo. I want to tell you, 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all our unrighteousness. Mga kapatid, don't let the past rob you from God's calling for your future. You cannot change your past, but God can change your future. Pwede ba huwag na tayong tumira sa nakaraan? Ang gagawin ng spiritual enemy natin is he will keep on bringing up the past. Because he is intimidated, he is scared by your future. So ang gagawin niya, i-open up niya yan, ipapaalala niya yung mga nagawa mo. Hello? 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 Buti na lang si Peter. Grabe, in-embrace yung kapatawaran ng Panginoon. Si Peter, pambihira, talagang pinaniwalaan. Kaya nagagamitin siya ng Panginoon. Sino yung unang-unang speaker na ginamit ng Diyos para madami ma-born again si Peter po? And he preached one of the best messages ever that led thousands of people come to the Lord. Acts 2:38, Peter replied, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Bakit siya bold? Why? Kasi naranasan niya yung kapatawaran ng Panginoon. Hindi naman si Lord pumipili ng perfect. Si Lord pumipili ng napatawad. At alam mo, kapag napatawad ka ng matindi, magmamahal ka ng matindi. Alam mo si Peter, grabe magmahal. Bakit? Kasi napatawad ng grabe. Hello? Bakit ka magmi-minister sa mga mahihirap? Amen? Diba? Bakit kasi dati kang mahihirap tapos binangon ka ng Diyos? Kaya grabe ka magmahal sa mga mahihirap. Amen? Bakit grabe ang pag-ibig mo sa mga backsliders? Hello? Eh kasi dati kang backslider. Tapos grabe, binangon ka ng Diyos. Tapos nakita mo ulit yung sarili mo na never na nag-backslide muli. Kaya grabe yung pag-ibig mo sa mga baksa. Yung mga napatawad ng matindi, magmamahal sila ng matindi. Hello, you are not what you did. You are not your past. Yes, ang pangit naman na pahinayan ng buhay mo. Amen. But hindi pa tapos yung storya. He is still writing your story. As a matter of fact, sabi ng Philippians 1:6, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. That's why, let's come. Not just at a time kung saan tayo feeling perfect, feeling victorious, feeling good, but at a time of need. At a time where we need mercy and grace, dun ka papakitaan ng Panginoon. Na mahabag siya talaga. Na grabe talaga yung pag-ibig niya sa'yo. Doon niya mapapatunayan na kahit na may kahit pamahal kita, hindi na dahil very good ka, pero dahil mahal lang kita. Amen? Hello, alam mo, dami-dami na natin mga etching-etching sa gospel. This is the gospel. This is what the gospel is all about. That we can start again.
that we can be forgiven, that we can be set free. This is the gospel, that we can be used by God kahit na ubod ng kung ano man dugtungan mo, o kahit na ano pang nagawa mong kasalanan, kaya kang gamitin ng Panginoon. Hello, sino dito gusto maranasan yung grace at ang mercy ng Panginoon? Definitely, we need to repent. Definitely, we need to ask for forgiveness. If kailangan ng restitution, gawin natin. Tapos, alisin mo yung pride mo, ha? Kapag sinabi mo restitution, that's removal of pride. Inaamin mo talaga, kasi kapag hindi mo inamin, wala naman ako salanan eh. Ay, sorry. Baka hindi mo maranasan yung grace ni Lord. Eh, wala ka naman nararamdaman na guilt eh. Pero kapag nagpakumbaba ka, patawad, sorry, ano ba itong nagawa ko? Maniwala ka sa akin, patatawarin ka ng Panginoon. Ay kapag pinatawad ka ng Panginoon, please, wag mo nang ibombard ang sarili mo paulit-ulit ng isang bagay na napatawad na niya. Sinabi na, tumawag na yung bangko sa'yo, may nagbayad na sa credit card mo na may utang kang 100,000, sinabi na ng bangko, paid. Hindi, gusto ko bayaran eh. Gusto ko ba paid na nga eh. Hindi, grabe talaga. Alam mo yun, dami ko, paid na nga! Paid na! Ang gawin mo, mag-rejoice, hindi magmokmok! Pinatawad ka na! Dahil humingi ka ng kapatawaran, dahil nagpakumbaba ka, you even did restitution, pinatawad ka na, then start again. Ang pinakamatindi, tingin mabuti sa akin, magpagamit ka sa Diyos. You know, I'm hearing the word of the Lord. You know, ako nasa time ako ngayon na talagang physically and ang hirap i-juggle ng lahat. Pero sabi ng Panginoon sa akin, anak, nang buntis ka, and then first year ng anak mo, tumatanggi ka, mag-preach, but ngayon, say yes, say yes, say yes. Why? Because I am calling people back to me and I want to launch them to be used by God mightily. Yes! Ito lang last, ito, galing kami NLEX, hindi sa bahay namin. Galing kami sa isang church na grabe yung pag-ibig, kapatawaran ng Panginoon, tapos nilulunch sila ni Lord. Kami nila magpapagamit, na ako magpapagamit. Hindi ko alam kung anong ministry. Hindi ko alam kung anong ministry ninyo mag-asawa. Hindi ko alam kung anong ministry na papagawa sa'yo ng Panginoon. Pero ito na yung time kung saan gusto ng Panginoon ma-launch na tayo para gamitin niya for greater things. Hello, palakpakan natin si Lord. I want you to stand up right now. Wala na po akong oras. Kawawa po yung naghihintay sa baba. May mga tao pa na galing sa Cavite, etc. na na-meet ko rin kanina. And so, thank you, Jesus. Amen. If you want, if you think that you need the grace and the mercy of the Lord, wala pong titingin sa inyo. I want you to come here in front, quick. If you think you need the grace and the mercy of God, come on, come on. Do not be prideful. Come on. Arabashikarabahande. If you think you need the grace and the mercy of God, huwag ka lang lumapit sa Diyos sa time that you're feeling good. Lumapit ka sa Diyos sa oras ng hindi ka okay, on your worst days. Lumapit ka sa Diyos sa lahat na nangangailangan ng grace niya, sa lahat na nangangailangan ng mercy niya. Come on, come, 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 come in the altar. Sige po, rabashikarabahande, come on. And right now, I want you to come to Him. I want you to cry out before Him right now. May tinatapos si Lord ngayon, may tinutuldukan si Lord ngayon. Ayan na, pa-launch ka na. Pero may mga kailangan pang maayos sa'yo, may nag-hold back pa. Ito na yun. Come on, come to Him right now and tell the Lord, Lord, I am really sorry. You know my heart. You know all things. Mahal kita. Mahal kita, Panginoon. Alam mo yun.
Pero nagkamali ako. Patawad. Lord, sorry. Come on. Magpakumbaba. Walang mangyayari kung hindi ka magpapakumbaba. Walang mangyayari kung nakataas pa rin yung loob mo. Walang mangyayari kung matigas ang puso mo. Walang mangyayari kung patuloy mo sasabing wala akong kasalanan. Those words will put you to death. Yung mga actions na yan, delikado yan. Today, humble yourself before the Lord and say, Lord, I am really sorry. Patawad, Panginoon, patawad. Come on, come on, come on, come on. Sharayarabahati. Karabarabarabashi, karabahan. Yes, Lord. Come to the altar. Come to the altar. Come to the throne of God. To those who are needing grace, to those who are needing mercy, come, come, cry out to the Lord. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. If your heart is condemning you, if Satan is condemning you, I want to tell you, God's love for you is greater than your sin. Amen. His grace for you is greater than your mistakes. He loves you so much that even He died for that sin. Forgive yourself because you are already forgiven. Holy Spirit, please defeat that monster right now, the monster of condemnation, the monster of guilt, the monster of shame. It's pulling God's sons and daughters away from Him. It's pulling God's sons and daughters from their God-given destiny. This is the time wherein you want to launch them. Hindi mo lang sila nakikita sa nagawa nila. Nakikita mo sila sa future nila. Alam mo yung puso nila. Alam mo yung intention nila. Alam mo mahal ka nila. Alam mo yan, Lord. Panginoon, rescue them from shame, from condemnation. And I pray yung kanilang iyak ngayon will lead them to salvation and not to death. Because they will choose to rise up and say, God, yes, I love you. Thank you for your forgiveness. I'm gonna start again. And I am saying yes to your call for me. Come on, tell the Lord right now, I am saying yes. Life Giver Manila, say yes. You don't know who you are. You don't know what you are capable of. You don't know the gift that God has put in your life. You don't know how powerful your hands are. Your mouth is. You just don't know who you are. Be launched in Jesus' name. Be launched in Jesus' name. And I rebuke guilt in Jesus. Be launched right now. Be launched. Be launched in Jesus' name. I will no longer live from shame and guilt because I am loved. I am loved. I am accepted. I am a child of God. That's who I am. Wala makakapagbura, anak ako ng Diyos. Wala makakapagbura niya.
walang makakapag-alis niyan. Inakpilit na inaalis ni Satan kasi hindi siya kailanman. Yung pribilehyo natin na hindi niya kailanman makukuha o mararanasan, kaya nandadamay siya. Pero wala makakapag-alis. Anak ka ng Diyos! Ano man ang nagawa mo, anak ka ng Diyos! Ano man ang pagkukulang mo, anak ka ng Diyos! Oo, may flaws! Oo, nadaba ka! Pero anak ka ng Diyos! Anak ka ng Panginoon! Mahal ka! Tanggap ka! You belong! And the Lord is asking you, do you love me? I am not reminding you of what you did, but I am asking you, do you love me? Because I love you. Nothing can erase that. Nothing can undo my love for you. Do you love me? Because I love you. Oh, ito, patutunayan ko na mahal kita. Anak, pinagkakatiwalaan kita. Mag-disciple ka. Anak, pinagkakatiwalaan kita. Mag-ministry ka. Anak, pinagkakatiwalaan kita. Mag-serve ka. Anak, pinagkakatiwalaan kita. Mag-preach ka ulit. Magpagaling ka ulit na may sakit. Mag-prophesy ka ulit. Kumanta ka ulit. Sumayaw ka ulit. Mag-minister ka ulit. Dahil mahal kita. Anak, gusto kitang i-launch para sa aking gawain dahil naniniwala ako sa'yo. Limited ka, ako unlimited. At nakikita ko ang future mo at alam ko kung sino ka magiging. Yes, Lord. A child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child. Preached at the Pentecost, who preached a powerful message at the Pentecost? It's Peter. Sino sinabihan ng Panginoon, ikaw ay bato. Itatayo ko ang simbahan sa ministry mo, si Peter. Father, maraming salamat. Because I saw Satan defeated already. The sons and daughters of yours are completely forgiven. It took them weeks to forgive themselves. This is not just a one-time session. It took them sessions. Ilang weeks, Sundays, life groups, para tuluyang masabi nilang, sandali, patawarin ko yung sarili ko. Sandali, hindi ko dapat tuldukan yung sarili ko dahil hindi ako tinuldukan ng Diyos. Raise your hand. Raise your hand, Father. Life groups will be birth starting today. Life groups will be birth in different communities, in different campuses. You're launching them to be revivalists. You are launching them, Lord God, to release your forgiveness, your grace, to preach the gospel. You are anointing them, Father God, to do greater things. Lord, we declare, san man sila pupunta, Panginoon, may revival.
Ano man ang mga sessions, ano man mga life groups na kanilang ikakanta, may revival sa offices, sa schools, sa communities, sa bawat pamilya. Dahil yung minsan nang kinuntem ng demonyo, ngayon ay tumatayo na para magpagamit sa Panginoon. Oh! Oh! Come on! Receive gift of prophecy. Receive gift of healing. Receive gift of evangelism. Come on, receive gift of preaching. Come on, receive gift of leadership. Oh! Oh! Gagamitin ka ng Diyos. Gagamitin ka ng Diyos. Come on, sing this song for the last time. I'm no longer a child. Shout of God, shout it out, shout of God. I'm no longer a slave to fear. Yes, Lord. I am a child. Come on, raise your voices. Come on, tapos na po tayo. Raise your voices. I'm no longer a slave to fear. I am a child. Sige po, yakapin mo. And I want you to release assurance. Assurance right now that he, she is loved, that he and she is now launched. Past is gone. New has come. He or she is a Peter of this generation. Nagkamali. Nadapa. Pero mahal pa rin at ginamit ng Diyos sa malakihan.